Sag hello, Mama. Hallo. Sag guten Morgen. Guten Morgen. And wie geht es euch? Hanna. Hanna. Hallo. Wie alt bist du? Hanna. Hi friends, hi mga Momshie. Why andito ako ngayon sa balcony kasi today is Sunday. So meron dumaan na sheep. Peda mama. Yabati mal mama. Ayan po yung sheep. So ayun o, meron din mga tao. Medyo malayo kasi ako dito. Hindi ko na zoom yung aking camera. So ang nice naman, meron silang tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero meron silang Ausflug dito sa place namin sa Baden-Württemberg. So have a safe vacation mga guest. So ayan na. Then syempre i-flex ko na rin yung aking chicken barbecue mga Momshie. So lunch time na. Happy weekend everyone again. So mga Momshie, ayun, na-miss kong kumain ng pakwan. So not so bad yung napili kong pakwan. So try ko na if matamis nga ba siya. So happy Sunday everyone! Oh. Hi! Momshie. So, today is Sunday, mga Momshie. Andito kami ngayon papunta kaming Friedhof sa cemetery kasi sobrang init. So, visit na rin kami magdilig ng water. So, ayan yung Friedhof dito, yung cemetery dito sa para siyang hindi naman bundok na masyado pero pataas siya mga Momshie. So, ja, ich komme. Ayan na yung aming kulit. Mach weiter. Ja. Du schaffst das, Mama, okay? Schön, Mama, geht hier. Weiterlaufen. Ja, wo ist der Bär? Suchen wir den Bär. Gewonnen. Suchen wir den Bär, okay? Ich habe gerade gesagt, vorsichtig. Ja, nächste Woche. Ja. Ja. Doch, vielleicht komm auch. Hier, immer. Du mit.
ayan yung place namin dito, mga mamshi. Malapit lang to dito sa bahay namin. So, kung mahilig ka talaga mag-hiking, oh my God, dito yung the best place, mga mamshi. Kasi may pabundok pa doon pataas. Pauwi na kami, mga mamshi. Sabi ko, magbalik na tayo. Konting lakad lang, hingala naman si Akets, mga mamshi. So, yan lang muna, everyone. And, syempre, thank you again. And, bye-bye, juice! Eine Hunde.